Sakit, ano ulit? Ay, Malabago. Ano yun? Malabago? Malabago, di ba? Doon kala kanyan? Ito ka na, Aprilio. Abrio? Yung ano ulit, di ba dyan kailangan? Ni, ano na? Lapore? Oh. Doon tayo sa Malabago. Malabago ata yun. Ay, di sa ano ulit pala yan? Ha? Ano ulit sa, may ano ulit yan? Ito? Oh. Di sa may, doon ka na, abong. Ay, doon no? Minisis. Kailan mo to eh?